Yan, danda dito pa. Ito naman yung sa upper part ng ano. Danda. Yes. Ito yung upper part sa likod. Wow. Ganda doon sa banda ron, oh. Ayan. O, Jiva. Bongga. Bongga doon, guys. I love really nature. It's really wonderful. Yan. Ang view ups. Yan, ang dalawang kasamahan ko. Ay, bigka kayo palagi nagsisiyan sa mga picture ang iyay. Kinaman na kayo eh. Aba. My Highness. Ay, ang sumatotolaan naman ipakikita magandang view eh. Hindi naman yung mukha. Yung mukha niya, pag ayaw niya nga sa mukha niya, kahit maganda yung view, wapak. Ike, ganda. Ay, doon pa, sa bandarong pa, kaganda pa doon o sa tuktok. Ayan. Oh, diva. Oh, diva. Oh. Ayan. O siya. At kami mag-pictorial ulit maya. Naman.